Gagawa tayo ng Mango Graham Mousse Jelly. Para sa crust, meron tayong crushed graham crackers, unsalted butter or margarine. Para naman sa mousse, meron tayong all-purpose cream chilled overnight, condensed milk chilled overnight, mangoes, graham crackers, gelatin, hot water, at optional naman ng instant mango powder juice. Para naman sa jelly layer natin, meron tayong gelatin, hot water, white sugar, mangoes, and graham crackers. Ang unang gagawin natin ay crust. I-combine natin ang crushed graham crackers and melted butter. Tapos haluin natin na mabuti. Ilipat natin sa dish. Ang gamit ko ay springform pan. I-press lang natin ang graham mixture sa ating pan and pack it firmly. Kung wala kayong springform na pan, pwedeng gumamit ng kahit anong container or any baking pans. Pwedeng gumamit kahit plastic or glass. Ito na yung ginamit ko para madali ko siya matanggal. Tapos ilagay natin sa chiller para mag-set ang ating crust. Ngayon naman, gawin natin ang mousse. Tunawin natin ang gelatin sa mainit na tubig. Haluin lang na mabuti para matunaw ang ating gelatin. And then, iset aside lang natin. Now, let's combine condensed milk and instant mango powder juice. Again, ang powder juice ay optional lang. Pwedeng walang flavor ang mousse mixture. Pero para sa akin, mas maganda kung meron kasi may enhance ang flavor ng ating mousse. Ilagay na natin ang ating all-purpose cream sa ating mixing bowl. Again, dapat chilled ang all-purpose cream dahil mas maganda ang result ng inyong mousse. So, dapat thick ang cream. So, ayan, yung tipong buo pa siya pag inilabas mo sa can or sa pack. And then, i-whip natin on high speed until mag-double ang volume ng ating cream. At kapag nag-double na ang ating cream, gradually add condensed milk mixture and mix well. At isabay na rin natin ang tinunaw na gelatin. So ayan, ready na ang ating mousse mixture. Ibuhos natin ang mousse mixture sa ibabaw ng ating crust. Tapos, lagyan natin ng mangoes and graham crackers. Ibaon lang natin. Actually, yung mangoes and graham crackers ay pwede mong i-fold sa ating mousse mixture bago mo ilagay sa pan. Pero mas gusto ko na ganito para even yung pagkakadistribute ng ating mga filling. Pantayin lang natin. Takpan natin at i-chill natin until mag-set ang ating mousse. So, mas maganda kung overnight para sigurado. Ngayon naman, gawin natin ang jelly layer. Combine 2 cups of hot water and gelatin. Haluin na mabuti until ma-dissolve ang ating gelatin. And then, add sugar and mix well. Kapag nahalo na mabuti, iset aside na muna natin at cool completely. While pinapalamig natin ang gelatin mixture, ilagay na natin sa ibabaw ng ating mousse ang extrang mangoes and graham crackers. So slightly push the toppings para bumaon ng konti sa ating mousse. At para ma-secure ang position ng ating mga toppings, maglagay tayo ng konting jelly mixture. Kasi kung ilalagay natin lahat ng ating jelly mixture, baka lumutang ang mga toppings. And remember, dapat hindi na mainit ang jelly mixture. So para ididikit na muna natin ang ating mga toppings.
So, i-chill natin again para mag-set ang ating jelly. At kapag nag-set na, ibuhusan natin ang natitirang gelatin mixture sa ibabaw. And then, takpan natin at i-chill natin overnight. At kinabukasan, pwede nang i-unmold. Para siguradong hindi nakadikit ang ating mousse sa belt, mag-run tayo ng spatula sa gilid. Actually, pwede ka maglagay ng parchment paper sa gilid ng pan bago mo ibuhos ang mousse mixture. Para pag unlock mo ng belt, hindi sasama ang mousse and jelly. Pero kasi nakalimutan ko, kaya itong gagawin ko. At eto na ang ating Mango Graham Mousse Jelly. Bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, titikman na natin. I'm so excited. Ayan. Oops. Oh. Ang sarap. Parang kumakain ng ice cream na mousse. Parang ganun. Ang sarap niya. At saka, ang maganda dito, ito kasing portion na ito, yan yung may jelly lang na plain, di ba? So, ito talaga yung parang, yung texture niya is jelly, talagang jelly. Tapos, nagko-complement silang dalawa ng mousse dahil napaka-smooth, napaka-lambot. Sarap. Honestly, ang sarap niya. Ang sarap niya talaga. Overall talaga, lahat ng combination na ginawa natin, masarap. A perfect combination for me. Ang sarap, lalo na kapag kinain mo siya with the crust. Ang sarap niya. Oh my God. Not bad. Yung inilagay natin na instant mango powder juice. Masarap siya. I mean, hindi naman sobrang tapang. Alam mo yung tama lang. So, wag niyong sosobrahan kasi matapang nga yung ating instant na mango powder juice. So, para sa akin, 1 tablespoon nun ay tama lang. Pero kung meron kayo ibang pang flavor na mango, okay lang po. Any brand will do as long na bagay at gusto nyo yung brand na yon. Sa akin kasi, okay na sa akin yung mga, alam mo na, mga tang, 8 o'clock, mga ganun. Okay lang sa akin. And, ang sarap talaga niya. And again, gumamit talaga kayo ng mangga na matamis. Ang sarap niya. Ito, kahit sugar lang yung inilagay natin, okay lang. Okay lang siya. Basta, combination ng mousse. Kasi, basta. Kasi kung jelly lang, syempre, parang ang boring naman. Okay lang. Konti lang yung tamis. Pero perfect siya together with the mousse. Tapos may mangga and then graham. Why not? God. Yan yun, naubos ko yung isang slice. Ang sarap niya, promise. Yum. Honestly, parang kumakain ng ice cream na mousse. Parang ganun. Ang sarap niya. So, ayan. Sana nagustuhan nyo. Ciao! At eto ang mga prices ng ating recipe. Ang total cost ay 260 pesos and 25 cents. Again, ang total cost ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron tayong another dose of inspiration. Eto ang another batch ng cake ni Miss Eds.
Coconut Macaroons by Miss Glyza. Meron siyang brownies. At meron siyang mga cakes. Eto naman ang puto bongbong ni Miss Mary Grace. Meron siyang putot kutsinta. At meron din siyang mga cakes. Salamat at lagi kayo nagpapadala ng mga photos ninyo. Nakaka-inspired talaga kayo kasi tignan nyo naman, ang dami nyo ng orders. Negosyante na talaga kayo. I know na lahat ng pagsusumikap ninyo ay para sa pamilya, kaya bilib na bilib ako sa inyo dahil kahit pagod na kayo, go pa rin. Alam ko na ang mahal nyo sa buhay ang inspirasyon ninyo. Ako din, ang inspirasyon ko ay ang aking pamilya at kayo. Kaya salamat sa laging pagtambay sa channel natin at sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!